sa Department of Health, kay gambal yung Department of Health mo. Nga way pagidman siyang nagapamatuod, way pagidman sa basihan, nga kung ang isa katawo asymptomatic, bisan positibo siya, daw hindi gimangani na siya makalaton, pamangkot, sini nga ang adamo ang nagpositibo. Ang pinaka-latest, ang Bacolod City, can you imagine, kahapon, gulpiada lang, may napulo nga gindugang diri sa Bacolod nga kaso nga nagpositibo. Isa sa Negros Occidental na kabalos man kita ba? No, ang Bacolod medyo manubo komparar sa taga Negros Occidental. Pero antes pa man nagpagwa sang desisyon ang national. Ang latest o kung ang balita nga kagabi iti may nag-abot pa diri nga dugang sa sudad sa Bacolod nga mga LSI. Hindi naman ito pwede nga punggan mo pa kay nakasakay na sa barko kag nakaabot na gani di sa aton, no, sa Bacolod. Now, ang ginalauman ta nga kabay pa, bangod sa sining eksperyensya kag nagakalanabo subong, hopefully ang national government maghimo sang isa ka stand paagi sa DOH man nga magambalti okay. Nakita ta nga ang nagadugang lang sa mga cases sa mga probinsya kag sa palibot sang Region 6, amo man sa Cebu, ang mga nagasululod nga mga ilisay, pero Cebu yung worst to kay kadamo sa mga local cases to sa ilam. Nga dapat bala hugton anay ang regulasyon, hindi kita maghatag kumpiyansa because at the end of the day, ang kinaistoryahan ta diri, number one, ang pag-overwhelmed, no, sang mga quarantine facilities. Ang kahandaan sang tagsa ka mga LGUs nga magapamtang sang ila sini nga mga akomodasyon, no? Kita mo ang Negros ang balita di nga kulang na gid ang mga quarantine facilities. In fact, may idugang pangaplano ang sa probinsya sa Negros Occidental. Pero pagkaronan tayo na dugay-dugay. Nano pagid ang pila ka mga update naton today. Parte sa second tranche ng SAP, maki-update kita karon kay Ma'am Pasita Tero, kay ang hambal niya last time, ang information nga nabaton kag communication gikan sa Region 6, dapat ang payout para sa second tranche kay ang Bacolod na dala diri kinanglan tapuson on July 1, ti galing hasta subong Lunes na kita, Miyerkules ni dapat tapuson. Wala iya tinimok-timok kung saan ugid ang schedule nga matapos ni. In fact, nagligad to 15,000 naman lang to Ngayara sa records ng DSSD nga ginahingagaw nila nga mag-comply ang requirements ng DSWD nga dapat ang encoded information or data masubmit na nila dito agon nga matapos may closure na man ang encoded information amo nang basihan agon nga ma-determine bala ang isa ka pamilya nagduluble ang kuha nila sa Social Amelioration Program, ang cash assistance sa ginatag sang gobyerno. Kay sa sining encoded information dira mabutang ang tanan nga mga miyembro sang pamilya. Now, dira mabutang ang mga importante nga mga information nga sarang magamit for validation sang DSWD. Ano pagid ang mga balita diri sa Region 6 sa Iloilo in particular. Dugay-dugay standby kamo kay si Action Dave Bukaya ng aton counterpart sa Iloilo. Ato siya mismo sa ospital ni nga may anom ka mga doktor nga nagpositibo ti gin-lockdown, no? Gin-lockdown. Siling ni Action Dave ari man lang ko sagwa dia. Ang aton counterpart sa Iloilo, i-check ta karon siya kung anong sitwasyon to. Nga relevant ini. Take note nga ang mga hospital diri sa Bacolod, ang mga private hospital nagabaton man sa mga COVID patient, no? Ang pila ka mga pasyente sa COVID ginakuan man nila o tanan nga pasyente ginabaton nila. So hinaling nga may aras ang COVID-19 patient, nano ang mga ginahimo diri nga precautionary measures, nano ginahimo diri nga mga plano sang
sini mga private hospital. Kay hinali karon nga may magpositibo man di kita nyo pati doktor ho nga sila naka-intsindigid kon basic protocol or health protocol, why na sang mas may maka-intindi kundi doktor. Pero tig sila gani mismo ga katapikan. Kag ang update karon kay kadamo sang mga doctors to the barrios. Ang mga doktor sa mga rural health offices or centers reklamo pila nga makon mong Department of Health kinmanduan sila nga abi panghilimos kamo sa mga pinutos nyo. Son kadto kamo to sa isa ka private hospital sa Cebu, bulig kamo to para sa away sa COVID-19. Siling sa mga doktor na ano maning nga mando sa Department of Health man, ngay butang kami nila to ya insigida do pariyo lang ginasaylo kami to nga way gani man dapat king konsulta anay, dapat gin check man anay ang amon sinisintemento o ipadala mo to wadaan naman mga rural health doctors tinanong magwa sini abiman. Amo na kay samtang o sadtong tiyempo nga at least makontrol o kung may mahimo pa nga tikang ang sa Cebu, ambot anong problema sa ila LGU or anong may diferensya nga nga mo niya kadako na sang problema sa ila tuman kagadamuon sang cases. Ang Department of Health man nagareklamo sila nga iniya ang data bala sang World Health Organization, hindi kami conforme sini nga ginambal nila nga ang Pilipinas sumong may pinakadamo kag among may pinakamadasing nga increases akon COVID-19 cases ang pagambalan. Tigaling ang World Health Organization nagligad amo maning ginasunod nila nga mga guidelines. Anay sumong nagkomentaryo ang World Health Organization siling sang DOH. Sinila hindi na iya husto tigaling kay ang increases bala nga sa nakita naton resulta or epekto ini matapos nga may ara sang ginhimo ang gobyerno nga massive testing, no? Kita mo lang na paano katuon makambal ka makapagwas ang data kag paano mo masiling nga wala iya problema kung cases sang COVID-19 sa Pilipinas kay wala gani sang massive testing. Tiyari karon kay may ara sang mga swab test nga ginapatigayon ang order gani sa Manila, prior ka mag-travel sa mga provinces, kinahanglan, isa sa mga requirement, ngayon mo dapat i-comply, mapaidalom ka sa swab test, RT-PCR test, COVID-19 test. So simple, kung ginamuna nilalin sa primero, kung di accurate ang ila sining data, amo na, ang pila ka mga nagapanguna, nga mga informasyon kag balita, nga tuntutukan karon nga aga sa gihapon diri sa Action Hotline June 29, 2020. Naunahon ko lang diri sa lokal, no? Kay ang parte sa COVID-19 basta gani may balita nga may ara sa mga nagpositibo ti ang publiko galsambuli gilayon, no? Nagakakibot kag ang reaksyon sa publiko ay ara naman nano na lang matabo sa ato ni kay nagasigi tinaas ang numero. Pero ang matuod sina ti mayo lang ni ang mga honest balakag cooperative nga mga LSI nga after sadtong ginpapauli sa ilang mga puluyan agon magpaidalom sa home quarantine nagsunod sa protocol, no? Nagsunod iya sa mando sa ila. Ang lain kung may ara sang pila ka mga LSI for ehemplo nga after ginpadala sa ila sini nga mga puluyan tiway balaga cooperate, tiway balaga sunod sa gusto nga measures, ti amo ginang ginaproblema ta kay kita mo may mga lockdown yung ginahimo, hindi mo mabasol bangod nga ang nagakatabo ti ang magkapitan mismo kung kaisa kuan man mo gakakibot sila kag nagaproblema sila sini nga sitwasyon. Online sa hotline. Pero makuha kita na yung pinaka-latest karon nga update kay kahapon may mga results nga naguluwa and joining us this morning is the spokesperson sang IATF diri sa Bacolod. We have Dr. Grace Tan of the City Health Office. Doc, how are you? Good morning, Jackson Art. Yes, sir. Good morning, sir. Okay. Ma'am, salamat sa time. I know nga medyo sako-sako ka today, pero
Ayoon ko lang chimpom, bisan lipot lang. Doc, kumusta ang latest? Kahapon ang result nga nagwa, may bag-o kita nga positive result from Iloilo ini nga testing center, Doc. Yes, sir. Good morning. Good mamaya. Kita kagapon, may nagsulod nga 181 ka negative nga results, pero may 10 kita ka confirm positive. So ini sila, Doc, ang mga results, pila ka adlaw ni siya nga ginkuhaan man kag prior sa pagwa sa result nila? Hindi ng mga results, ang mga samples taken June 19, June 21 nga date, 19 to 21. Okay. Kung mo nagligad lang nga simana, Sunday, Yes, no? Friday, Saturday, and Sunday. At least, Yes, po. dasig lang, Doc, no? Nga nakaguluwa ang mga 1 week lang na may result na nga napadala diri sa aton. Depende na siya, sir, sa bulk sang ginapadala nga mga nasululod nga specimen sa laboratory. Okay. Okay. So, as of the total numbers ini, subong mga pila pa, Dok, ang pending tangakwan dito man nga ginpadala nga sample? Pending nga results. Hindi ko, sir, ma-update subong ang pending results kay kagabi may nagsululod, so hindi ko pa ma-account. Kaya wala pa makatag ma-forward sa akon ang totality sang mga nagsululod pagid. Okay. At least, madamo man ang naka-recover. Amo ng good news dira. Yang adamo ang naka-recover sa sining ginpagwa kahapon, no, nga result. Yes po, sir. If we include the 10 nga bag-o na to na cases, we have all in all 45 confirmed cases. Last time we had reported may 19 ka-recovered cases. Kagapon may tigaan na discharge clearance ng 5 kabilog, making it 24. May expected kita anytime pagid nga ma-release ang lab na ma-include pagid for the recovered. Okay, very good. Now, Dok, ining mga nag-positive sa result, ano na ning status nila? Di sila subong, Dok? May ala kita nga sa facility nato, no, sa Bacolod City facility, kag may ala man sa balay, may nagbilin kita sa balay, pero it has been ginlock off na sila. Until off na sila. At least, why sang dapat kabalakan kay kabalukang publiko pagkasiling uy, basi kon pareho man ising iba ng mga lugar nga nakapauli, tason nagpasaway bala ang ilisay nga ginamonitor or OFW man. Kaya OFW mayo kaya ara sa quarantine facilities, ara kita sa ilisay. So at least subong, ara na ni sila strictly home quarantine. Strict, sir. So siguro ang aton nang nadano nga maintindihan man naton when we talk of close contact, dapat close contact na siya sang confirmed case. Okay. And hindi iya close contact sang confirmed case. Kay tuod ang baluntang close contact pero ang close contact sang confirmed case wala pa man nato ni na-confirm. Ang matabo sina is i-establish ta anay if mag-positive ni ang close contact ng confirmed case. Okay. Before we track down the next na level na close contact. Kay according sa guidelines man sa WHO and DOH, ang close contact would be those who had interacted with the confirmed case sa nagligad for a duration of 15 minutes, especially unprotected, meaning wala siya sang mask, physical contact sila, meaning nagtanduganay sila, nag-interact, nag-istorya 15 minutes or more, or ada sila sa sulod sa household, or nag-take care siya sa confirmed case. Okay. So, amo na siya ang gina-establish na close contact. Ang isa siguro sinada is if we
track down sang so meaning by stages ni ang aton nga pag monitor sa ila. So that would mean 2 days before sang onset of illness or 2 days before sila nag-abot, and within 14 days after siya na-diagnose or na-detect na positive. So amo na siyang duration sang aton nga pag-monitor sang isa sang mga close contacts niya. So actually may mga reports nga gaalabot sa amon nga kisa among isa ka person ni confirmed case kag ang iya mga ginpang report man sang palibot nga close contact are the close contact sang close contact. So actually hindi tanaan ay pag i-entertain not unless we establish sang positivity or na-confirm naton nga mag-positive man ang close contact naton. So far sa aton nga mga cases nga mga asymptomatic, wala siyang may na-establish nga transmission sa mga asymptomatic naton na cases. So even if household contacts nila, meaning sa sulod balay, so far wala may na-establish nga nga nag-transmit. Okay. Ang na-notice lang nato nga from among our cases, atong may mga positive kita nga nag-symptomatic at the very start, atong first 1 to 7. Kaya sa dito nga may 2 or 3 kita dito nga positive nga may close contact man sa symptomatic na cases. So ato yan na establish na gid nga nag-transmit ang infection sa ila. Pero so far sa mga asymptomatic cases naton, those nga ara sa ila household wala kita sa may na intercept kag na report kag na record nga transmission. Okay. So siguro ang ato na for those who are coming in nga gusto mag-home quarantine, kasi iba na gusto na mag-home quarantine kag if you think of it, mas comfortable ka tani sa balay mo, di ba? Correct. Kag siguro ang piliu nila kay mapakaon ka maayo, everything you need pag tawag mo may ma-assist sa imo. Pero siguro for those coming in nga or mga LSI sa kag OFWs be or niya kita nga nag-walk-in lang kasi di ta kabalo uncoordinated nga mga travels. Correct. Siguro ang manami gid sinino makadtuan ay ma-present kamo sa aton facility. Okay. Ang aton identified is the Lopezina Elementary School. So may mga staff kita dira, especially ang office ni Councilor Rojas, dira and they are entertaining gid sa mga walk-in kay ano nila dayon i-record, i-document kung diin ikaw nga facility makagto para mahapos mag-monitor for all of us. And siguro if you choose gid man sang home quarantine kay allowed gid man na ka DOH nga you can go for a home quarantine within the next 14 days. So siguro ang ayo tanang gid no sa gapuni na nag-choose ang home quarantine is you make it strict na home quarantine. So no interaction gid tani even with households. Kay that would mean malimit naton ang risk naton kag ang chances no kay hindi ta man na malikay not unless ma-finish mo 14 days kag ma-declare mo nga asymptomatic ikaw nga you never had a symptom. Pero sa duration within sa sulod sang 14 days kag wala ka nag-quarantine and you develop the symptoms, so the chances of transmitting the infection is dako. That's why nga ginahangyo gid nga mag-home quarantine nga strict gid, kadto gid isolate gid, meaning kadto gid sa imo room, dira ka lang sa imo room, kag no interaction gid with the household members gid. Gani man. Pero diri sa Bacolod, you were saying why pa man kita sang locally transmission nga na record, ma'am? Doc. Ang aton nga mga cases so far, by God's grace, nang wala kita sang local transmission. Pero amo nang ginabantayan nato no, should anybody develop sang cough, itchy throat,
chest tightness, sipon, or kisa hindi siya kaginhawa, or hindi ka smell, no, especially with chest tightness and difficulty of breathing. Okay. So that's one thing nga ibantayan tagid and report gid immediately for appropriate management. So of course ang PCR nato, no, ang pag-swab is not a diagnostic procedure. Hindi siya naton pagulaton to diagnose na isa ka person nga may COVID. Pero the most important thing is na manage siya kay if may symptoms siya, especially with difficulty of breathing, so dalon siya sa hospital and pwede siya i-admit. So once ma-admit, at least ma-isolate. Kung ang isa ka person at home man, nagatrangkaso man siya, Okay. kag probably nag-declare siya nga dumayag na ng symptoms niya, it would be best mag-isolate kag hindi mag-come in contact with any household member para hindi ma-transmit even in ang ordinary flu naton. So amo lang gid man yung basic naton nga. Alas 8:29, Action Radio, Philippine Standard Time. Ang ginapamatian niyo si Dr. Grace Tan sang City Health Office, kag siya ang nagaserving spokesperson sang City Health. I mean sang IATF. Now, ginadiscuss na ito ni kay very important as reminder man. Doc, sorry ginautod ang linyata. You were saying kay kinanglan cooperative gid dapat kung anong instruction kag dapat anong protocol sundon sang sining mga home quarantine. Yes po. So I was mentioning kanina, no, for those nga home quarantine, no, make it strict gid nga hindi gid mag-interact with any household member even if spouse mo pa na, kay the chances of transmitting the virus is still considered, no, within the 14 days. Okay. So unless matapos mo 14 days, kag we can all declare nga asymptomatic ka all the while. Kag ikaw man lang na makahambal na asymptomatic ka, kay ara ka sa imo home, naka-quarantine ka, kag wala man sang may makakita dira. So it would be ikaw lang gid na in all honesty mo nga i-declare nga asymptomatic ikaw. So Okay. siguro ang isa man na da is even with ordinary flu, ma-avoid mo ang transmission by simply staying at home and having to isolate. Kung sining kita isolate gid, wala gid interaction. Kay sometimes if ginikanan ka and or damo kaya may mga loved ones ka, hindi mo malikayan pag abot mo may ma-interacted sa imo. So it would be best siguro nga ma-choose ka na lang for a facility quarantine rather than putting your household or loved ones at risk. Kaya ang mauna gid nga ma-infect sila ang loved ones mo. So siguro high time na gid na nga each one should consider. Okay. Inang cooperation is very important. Ang choosing the city officials, the health personnel cannot push you. Although pwede gid kita ka encourage sa imo to go for a facility quarantine. Pero sometimes there are conditions nga ginalantaw man naton, like critically ill or ill ang patient, needing some special attention sang household members nga kinahanglan nila sang home quarantine lang. Okay. So like abi may mga cancer siya, hindi mo siya mabutang in a facility kay base karon mas mabudlay pa gid. Correct. Consider as a case-to-case basis. Pero that would mean cooperation man even with the pumuluyo around nga once ang barangay kag ang city health nag-agree, naging butang ini siya for a home quarantine ang isa ka person, ang community would of course hindi na magdagduda kay may ara kita balita nga advise siya for home quarantine ang may mga people around nagtagtupad sa ila balay and nag-interacted. So of course is exposing ourselves to a greater risk. So kinanglan kung ang community around would understand man sang situation sang aton nga gina-quarantine, no? Intindihan na lang kita kag buliganay just for the para nga naton ini malagpasan naton ini.
So, having to choose a home quarantine would entail sang cooperation gid sang aton nga gina-home quarantine. Kag of course, ang sa Mhm. community man, ang Okay. we have to bear in mind again, ang close contact is not Mm. entitled to a ano man ano gani ni tawag strict nga pagmonitor kumpara sa close contact. Mhm. So ang close contact ta nga ginabantayan ang close contact ng confirmed case. Okay? Mhm. So pero kung ang imo nga ang abi kung example may nagpuli because nag-choose ang home quarantine, Mm. kung na-isolate siya, literally isolated gid, meaning para siya sa room o ay siya interact, wala kita magkita nga problema with the people inside sang balay. So Oo. amo na tayo kung Gani, galing gati may mga kabudlayan ko isa mailong kun nami-nami ang balay mo. I mean bala inang do okay ang imo sitwasyon kay may kaugalingon nga mga banyo, may mga konsult balay lain sila ma'am ang ibang mga balay nga ako yaga suggest nga dapat saka quarantine facilities na gilang kapin pukod ang kwarto dako kay isa ka tililingob lang kamo daya paano na may ma-separate karon? That's why Mm. amo gina sir kay ang hindi man na lantaw sang tanan nga government or sang barangay officials kada isa nga may magpuli nga ay imo balay amo niya. Correct. So ikaw Mm. mismo ang ma-declare kibal-an mo ang situation mo. Oo. Pero amo na gani no nga even if ginapaintindi na naton ang mga gapululi, Mm. they still choose for a facility, either a home or ang quarantine facility ta at their discretion man. Mhm. Pero we trusted Mm. nga they know Okay. kag intindihan nila ang risk they are posing to their household members. Okay. Ang isa lang na siguro is when we like may nabaton no kung report no nga ang subdivision will not accept an LSI, something Mm. like that. Yes, yes. Siguro it would depend ano ni siya kung ang LSI nag-choose sang home quarantine, Mm. probably they made an arrangement nga instead of ang iyang loved ones ang matinir sa sulod kwarto, siya ang masulod sa sulod sang kwarto to hindi tama na Mm. hindi tama na ano no um, Pa-prohibit abin di ma. discredit Oo. ilang nga arrangement. Okay. Kay I have heard man no may ara nga LSI nga bati ang kuma nagpuli siya pagpuli iya gin-instruct niya ang iyang nga family member o pangwa ang inyo nga gamit sa sulod kwarto kay kami masulod sa sulod sang kwarto. Hindi kami Mhm. magwa. So that is putting all the trust man sa LSI coming home or sa OFW nga Mm. sulod kag panungdo mo na to no ang isa man no nga gina-think man sang city ta is Mm. hindi tanan ta nga quarantine facility is Mm. ano gani adept maka-accommodate kag maka-serve sang purpose niya of Mm. ano gani housing Mm. ang aton niya LSI. May mga schools kita nga ginapanglantaw no ang aton city engineers together Mm. with Councilor Novero. Ginalantaw nila ang schools kung sino ang mga rooms Mm. among the schools nga suitable for accommodation. Okay. Long-term gawang nga accommodation. Kaya mga bata, they don't use the toilet that much. Wala sila Mm. gagamit ng paliguan. Correct. Ginalantaw ina siya. Mm. Hindi, amo na nga bata nga may schools kita, pero not all rooms in the schools can be utilized as a facility to accommodate Mm. So, I see. ginapili lang na kag ginalantaw pa, gina make functional pa na ang whatever there is. So, Mm. amo na nga dapat buliganay lang ta. Probably damo gid sang demands from the city na dapat i-hold in a quarantine facility. Mm. Kung lang taon ta, ang DOH suggest nga dapat ang quarantine facility should be amo na isa ka room, isa ka person with own toilet. Mm. Pero even in the schools we cannot accommodate everyone nga nagapululi kay damo na tagapululi. Correct. So Mm. ang pag ano tabala ang aton facilities may not be that much of a ano na inang adequate. Okay. So muna nga ang gaan sila choice of a home quarantine. But of Aha, course aha. considering sang ilang man nga condition. Yes.
Dok, subong may mga areas pa nga lockdown? Yes, after ang previous nga ginpang lockdown like Barangay 2. Estefania na lift na to, Oo. Barangay 2 na nakamake ng ta recommendation Mm. nga i-lift ng iya ultra ay wala man kapuli ang ang Barangay 2. Gani. Mm. Ay nagpuli siya gali Napuli to siya itong ala ginkuha siya bala? nagpuli siya. So gi-lockdown pa to wala pa to gali na lift. Lift, Ang okay. na-lift lang na recommenda with declaration nga na Ah, recover na ang Estefania, ang Takuling previously, ang number 14 naton. okay. Ah, Ang putatay-tay subong, Dok. yes. Ang putatay-tay kuno may ara na doging close? Sir, bago ni sila nga cases. So, Okay. Pag-usubong amo na ang inog lockdown niya ara sa balay. Pero kung ang aton nga LSI wala man lang kapuli, there's no need to lock down Yes. sa nga area. Okay. So ang active mga lugar subong at least gina-lockdown gihapon mga pila ka na bilog, Dok. I-identify ko lang ang karon. Ay, no Sir, problem. Ang so far ang nakuha namon is Punta Taytay. Mm. Hindi ko sure ang kaniyara pang din pang pick up kagapon, so i-confirm ko pa karon kun No problem. ang ginpangamo na i-pick up nila. Yes. So ang Bacolod City, ang good thing niya kay why pagid sung record subong nga local transmission. Sir, so far wala kita. That's why amo na reopen ang aton nga ang Bay Center na to hindi open na daton nga respiratory Outpatient. center. Mhm. The Bay Center. So should anybody develop signs and symptoms of cough, difficulty of breathing, or any other respiratory illness, mga sipon, hapo-hapo, makagto lang gid sa respiratory center for a consult every morning na siya Monday to Friday. Okay. Kay in that way we can also assess. Mm. May mga doctors kita pwede ma-assess, pwede na siya natunkuhaan sang swab if needed. Pero of course, ang pag-swab is not diagnostic, hindi ta ginahulat to declare nga kinanglan ka mag-quarantine or kinanglan mo i-isolate ang self mo. So basta masakit ka, it is mandatory nga ma-isolate ka gid. Kay Okay. regardless of the test result or wala pa, ma-isolate ka, hindi ka gid hindi ka gikapanglaton. Aha. Finally siguro, Doc, ang imo na lang liwat reminders kag mensahe sa mga family or Bacolod nun nga nagamonitor karon nga aga. Okay, so the best thing that we can do as of subong gid is to pray gid and ask God for intervention nga He will take control sa aton situation. There are times nga hindi ta gid na makontrol kadamo tay basulay ta, damo ta ginarant, damo ta ginagumod, pero at the end of the day the only thing that we can do is to trust God, ask Him to take control sa Alas 8:42 nautod ang linya ni Doc Grace Tan sang City Health Office. Kuan na naman lang to, last naman lang to nga kuan iya nga mga advisory to the public. Ti may ining mga pang lockdown o kung ining mga lugar subong kay Punta Taytay silang isang patrol may ato man dito subong mga kapitan ni karon pang check ta niya kung anong mga preparation nila. Anyway, okay naman Akson Olivera kung daw hindi na siya kabalik, no problem naman kay daw lawig-lawig naman tong interview ta kay Dr. Grace Tan. Alas 8:42 na. Thank you gid kay Dr. Grace Tan, ang spokesperson sang IATF at the same time tidre sa City Health Office na why pa sang locally local transmission ng Bacolod amula na Mayo. Now, sa mga ilisay kag sa mga pamilya mismo nga nagapalamati, hindi lang ini sa Bacolod kundi pati sa Negros. Ang isa lang gid kaklaro nga gina-advise sa inyo sang authority, kinahanglan kung mag-desisyon kamo kay wala sang makadumili sa imo subong mo. Halimbawa, ang choice mo ya dito ko sa balay. May mga consideration nga hindi mo ginman niya mapunggan nga dito sa balay, ma-home quarantine, ang ilisay nga nagapauli. Number one,
kung may mga health issues. Halimbawa, kung may cancer o cancer patient, kang iban pagid, nga mga cases, nga kinahanglan sang atensyon sang iya pamilya nga may direkta magbulig. Pero amo na ang isa sang mga bagay nga kinahanglan maintindihan man sang pamilya. Nga basta gani naka-home quarantine, wala gid sang direct contact. Ti amo nagaling ang pila ka problema. Kay halimbawa, ang isa ka LSI, stranded workers, construction worker or any worker nga dumidyo hindi iya mayadang kondisyon o status sa pagpangabuhi niya, nga ang balay na mismo, halimbawa, karon ang kwarto sa balay mo, isa man lang. No? Ang sagwa sila, kusina nyo, amo maning ginagawian nyo dira, ti mabudlay siguro mag-isolate, kalawas mo eh. No? Alangan man karon ang matabosin na to ng pasyente at sunod kwarto, ang tanang membro sa pamilya nyo aras sagwa. Pero kung wa isang kaugalingon nga si RT, maobligar ka magyapon gwa, maintra ka magyapon sila to. O, kung ako sa mga pumuluyo, please, mas maayo na lang nga dito kita sa quarantine facility. Nga ginalikaw ta sa risgo nga hindi kita mangin career sining nga ihalitan kag tapikan mo ang miyembro sang imo panimalay. Di kahapon may panibag-o nga cases nga nag-positive. Amo nang isa sa mga problema, ako nagalantaw nga tani, ini may ara sang epekto ni ang 2 weeks time nga pag nga desisyon sa Malacañang, at least hindi anay pagpaulion ang mga LSI from Metro Manila, no? Nga nagakadto diri sa aton. Mapaganagan bla. Kay kabalo ka, ini tanan at the end of the day, ini nga away subong hindi lang ni iya sang LSI. Hindi lang ni iya sang doktor. Pero ang breaking news subong, mayor sang Iloilo, ginapanawagan na mag-resign si Dr. Doki sang sang DOH. Galing kay lakas man nga klase opisyal ni. While abot nga ang trust and confidence ng aton presidente ara sa gyapon, ti kabalo ka naman nga tawo man ini ni former president Gloria Macapagal Arroyo. Grabe man no, nga kapit ang iya. Pero pamatyagan ko kung magsige ni pinanawagan ang mga LGU kag mga opisyal ni sang mga probinsyang syudad, mag-isa ning tingog nila. Basi makakasi sa pwesto si Doki. Or balino lang siya, kung di man makakas, butang lang na sa iban nga kwan, nga departamento lang da. No, ngayon nang makatrabaho, sa butangan bala sang do kaya, doon na balang may firm nga stand. No? Ngayon nang may maka-intindi sang trabaho, niya kayo sa tutuod lang, hindi lang ma-offend ang mga kakilala, kag ang mga malapit sa kay Secretary Doki, pero kuwan gid siya, do ka bundol bla, o do ka hina sa mga decision making niya. Now, kabay pa ang ako lang diri nga ginapangayo, sa mga nabilin nga pending karon nga mga swab sample, kabay kung tani nga wala na sang magdugang nga positibo for Negros and Bacolod. Ang Negros medyo mas madasig pag ini. Kay ari na kita may ara sa silay na. O ang sa Corazon Locsin, mag-umpisa naman kuno on July 10. Amo nang target time. Tikon in 2 weeks time, at least kung mag-resume ginman ang biyahe, sa mailisay alin sa Manila, may-ari na kita lab test nga mas madasig pagid ang result nga hindi na matamaan ang mailisay sa mga quarantine facility sa pagtiner. Action Hotline 2006 going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Naghakot sang pagpasidungog ang mga katapo programa kag drama sang DYEZ Action Radyo Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020 sang KBP Negros Occidental Chapter. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Eduardo de la Fuente. Pagdayon Action Radio, Bacolod saludo. Himpasidunggan bilang icon of radio si Eduardo de la Fuente, Anchorman of the Year, Art by Point.
Reporter of the Year, Brian Morden. News Presenter of the Year, Boy Duran. Special Awards for Administrative, Nani Kirao. Best Radio Drama, Ang Timbangan sang Katarungan. Best News Program for AM, Aksyon Balita Banat Bulid ni Aksyon Rex Cantong. Kag Best Entertainment Program for AM, This Is My Life ni Tita Wilma Sugaton. Madamo gid ni salamat mga ka-aksyon sa inyo palagi na pagpamati. Una sa balita, una sa aksyon. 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 Sa Bacolod. Aksyon Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas,
pasyenteng mayroong ibang sakit o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuhan nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19. Para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19.
kadapya na ikaw nang ginapamati Alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat isa pa serbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Magkulunod kag negosanon Inyong pamatian Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran Mabakod nga prinsipyo Reporter handa sa serbisyo Kahapon, karon kag sa gihapon Kita magapadayon Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang akon nga istasyon Sa pagbutlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang bituon Mga balita na may dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y Sabisan anong ang kalintangan Responsable ang pagbalita Pagdayon na ipalap na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalanggan Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat gid sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadang piligan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Pito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikaduha, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kung kamot ang baba kung ginaubo. Ikaapat,
likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sang hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agad mapungga ng paglaptas ng Coronavirus Disease 2019. Radio Philippine Standard Time, alas 9:04. I-acknowledge ko lang ni Anayo, si Maymar Fernandez Estrella. Francisco Malsi, maestro ko sing unang kagwapo ni nga maestro. Morning si mo, sir. Jose Hirason Lapinig Junio, Major John Joel Sabay Batus-Batusan, Jose Hirason Lapinig, Nelda Siguansi, Araman si Sir Ben Tanatan sa Canlaon City. Sila, sir, kumusta sa mong Canlaon? May agad na regard sa team sang FIVOX, no? Kay Bro Art Mixdon, kay Bunker Gemini, good morning. May lang nga pagmonitor. Ang iban dugay lang ha, kay Ario. Sa Iloan ko lang ang balita kag update dito sa Iloilo kay Ari ang aton counterpart dito ang DYOK Action Radio Iloilo. Paagi kay Action Dave Bukayan ginhidlaw ko sang tingog ni Action Dave. Lawig man si Action Dave ng alaga di sa aton sa DYEZ Action Radio Bacolod. Pero ang balita mo ni, may isa ka hospital to sa Iloilo nga ang mga doktor doanom gid ang nag-positive susiling ko ari man nga doktor na gina nga sila ang mga frontliners ti siyempre prone kakatama vulnerable kakatama ang kung expose ka kapin pagid kung ikaw ang nagatatap sa mga pasyente. Now, aring balita kay gin-lockdown ng ospital. Amon ang report nga nakadangat diri sa amon kag si Mayor Triniaso. Ang breaking news dito sa Iloilo nga daw may panawagan siya kaparisaynon si Secretary Dokis ng DOH. Pero unahon ko lang ning parte sa ospital. Ang maminsahin nyo, inawala, please, dugay-dugay gid lang sa aton sini nga mga ka-action. Yari na sa linya si Action Dave Bukayan to give us nanong sitwasyon to sila subong. Action Dave, may nga, kumusta ka na? Okay lang, Action Nagata. Wow. Mong Japon, alive and kicking. Wow, pero ikaw pa. Hidlaw kami sa imo. Kumusta na? Anong latest ng update sa inyo si Iloilo man? Subukan na, Action na art ang latest update diriya sa sila dyan sa Iloilo. Ako sa pag-lockdown niya sa Iloilo St. Paul's Hospital. Subong batayado ni isang police sa City Patrol Police Station 1 sa pagpamuno ni Police Major Francisco Padilla. Kag ang entrance niya sa na lang. Kaya entrance, mga exit niya sa Iloilo St. Paul's Hospital, ginasiraduhan. Uway na pwede may makagwa. Ang kagway man pwede may makasulod. Kung magsulod ka nga, ikaw empleyado sa Iloilo St. Paul's Hospital, hindi ka na pwede kagwa. Kaya dapat balon ka na sa imo siniya nga mga kagamitan, sa imo siniya nga bayo. Ikaw ang dito lang alis sa sunod po na time. Kaya why pa man action art mo kung saan no, i-open ng Iloilo St. Paul's Hospital, why pa balan. Pero as of now, ang police na lang ang maniobra kaya sa Iloilo St. Paul's Hospital sa ila sila pagbantay action art. So, bali ang nagkakatabo subong, ini mga doktor, ara lang na sila gin-quarantine mismo sa sulod sa ospital. Yes, so kay sang nabalaan ni ang resulta sa gila sining RT-PCR test. Tapos tawagan sila na mismo nagkantuman sila Iloilo St. Paul's Hospital kaya dito sila nagpa-quarantine. Oo. Kumusta mga pamilya nila? Kay silang kubasi balakon St. Paul's Hospital, basi ko cater pa ni sila, may mga clinic man sila lang may mga pasyente or sa pamilya nila nung tabo ni Action Day? Sirado gid, wala sila sa mong batonon nga pasyente. Wala man batonon nga mga pasyente na nga nagpa-check up sa mga clinic nila sa Iloilo St. Paul's Hospital Action. Okay. So anyway, halong da kay why ka nagsulod to?
Wala, kay kung magsulod ka, hindi ka na pwede kang guwa. Udlay. Pareklamo na si SM. Karoon man silang na, si Davey ang gadgad yan ng sulod-sulod to, idulungin yun lang tumayo niya. Wala, delikado din. Kay gusto naman niya dinendo sa guwa, kung ka makakita, pata sa mga balita, manaksonel, sinidulod na sa panpalamatita. Gani? Oo, kay para hindi man tamalaknan sang COVID lang, sino mo naman balita, kay hindi do subong daan ng sunart. Ang mga media practitioner, newtay na lang bla. Oo. Gani? Kaya kilang dapat, may ara, gid nga maghatag sa informasyon man sa aton sila nga mga tago palamati, kasi pa subong nga may nagapangatubang kita sa pandemic. So, butang balon, subong, away gid, hindi sila mag-accommodate, kung may magsulod yung mga pasyente, hindi na pwede. And then, ang mga empleyado, siguro ang hindi na mag-report na gurong iba na malaki, kung ay na malang kalubraon, hindi ka lang mag-report Oo, kagina gani, sa amon sila nga naobserbahan, may mga empleyado nga way guro ma-inform balang daan. Okay. Nagkatoto, tapos kaya way sila makabalon na bayo, way na sa mag-report. Pero may aragi dyan nga mga empleyado nga pag-report pa lang nila nga daan, kung sa mga army pa, naka full battle gear na. Preparado na, ara ng mga backpack nila, tanan ng mga gamitan nila, ara na. Pero sila ka mag-duty. Gani, man hindi tadi katag kumpiyansa mo nga mag-amuni. Okay, unseen enemy ko na yung COVID. Gani, may kumakita mo, nga ma-differentiate mo. May pagani na kung zombie mo, kasi mo araw, paglakat niya do zombie, inasigurado zombie gina mo. Gani, man, nasunod. Sige. So, mo na ang sitwasyon rin sa Iloilo, ulatot na lang kung ano mang... Ti Mayor mo na nawagan niya nga, ginaparesign ni si Secretary Doki. Man, gani, ang sunod, no? Kasi damo man yung mga health worker gani, ang iban la, hindi man di sa atin, hindi sa national nga panawagan, ang pag-resign man niya ni Health Secretary Doki. Sige. Along Action Dave, regard sa mga sa mga upod na tonda sa Action Radio Iloilo. Likewise, Action Art. Kay Bukayans, sa Iloilo Kabacolod, Action Radio. Action Hotline. Ara, gyapon. Way liwat. Gincheck ko lang kay kabaypad diri sa aton way man sang ma-lockdown nga hospital, no? Kita mo na, doktor na gid dia mismo. Tiya mo na gani unseen enemy kon si Action Dave pa hindi mo yan makita. Timatag ka pa na kumpiyansa. Action Hotline. I-acknowledge ko lang ni si Jeffrey Rodriguez, ga monitor sa 3J's Electronic Shop. Sila sa imong program sa Isabela. Uy, taga Isabela, good morning sa inyo na. Si Jong Agnes. Araman, si GM Sean Ligaspe. Jovi Barison Calatrava. Nilian Lotilia Zain. Harapan si Nas Bilin Bilia. Morning si Imoda. Si Almera Lim Malazarte. Thank you. Harapan ka monitor si Iliterio Parcon Dayon. Salamat ni Kuno. Ga-monitor siya sa payag niya. Basing payag mo yun, sir. Dako na yung payag. Mary Rose Malones. Ga-monitor man. Maria Mahilom Tihok Duayan. Action Hotline. Thank you, Gida. Ari pa. Si Ma'am Elizabeth Malakagamala, Jonathan Cordova. Oy, si Jonathan, kumusta ka na pare? Araman si Botsi Season. Nyaga monitor gid si Mamits, Joy Ricky, Kaglula Sabrina. God bless ko na. Sige, God bless man sa imo. Si Sherilyn Oro Javier, ga-monitor man, watching live. Sige, Jin Oy si Sir. Thank you. Ara man si Giano, Jin Oy si Sir gali, nalawag na Nonoy Tahunes, Giselle Franco, Ireneo Siriaco. Good morning. Opinion ko lang ni siya yung dapat masulon sa nagakalatabo subong, parte sa corona ang China. Virus amo si President Duterte kay iya gintugutan pasulod sa Pilipinas ang ma-incheck bisan pa nga may outbreak na sang virus sa Wuhan, China. Bon
kung ginban lang ang flight halin China, sang Enero, posibilidad ay kita kaso sang COVID. Subong season pa ang kalamidad. Di isang sobrang pagpalangga ni President sa mga incheck. Iya to Ariman si Bibs, dito man si Bibs. Navarro Ortalis Baliguas. Thank you sa imo. Good morning magkuno mga pita. Sige, salamat. Richard Tumanda. Click. Ay, ano itong iya? May gina-promote siya. Melchor Baruca Rombines. Morning. Kay Kagawad Rombines sa inubaan da. Subong sa inablos kong si Tuto Lian Rombines dira sa La Carlota. Ay, kamonitor sa La Carlota. Thank you. Analin Dalangin, Leo Siralbo, araman si Vima Grace Antonio. Sa Punta Taytay ko Dr. Tan konfirmado, bala din sa Punta Taytay ang Ilisay, halin sa Manila. Umayara na sa inyo, daw sa Umi, itong ambal ni Bangga Umi, ambal ni Axon Alvin. Oscar Bito, good morning. I-check namin si Axon Alvin, kinagkanto to siya kay Kuan mo? Ginkomisyon na to siya kaina nga magkadto ko sa kapitan da sa Punta Taytay para makasugilanon magkitap kay may mga nagapalamangkot nga taga Punta Taytay. Action Hotline. Si Oscar Bito, good morning siling niya. Greet ko lang ang anak ko Inday Joyce sa iya factory GOP or ano ni GQP Multi Ventures sa Suntal Village Circumferential Road watching gid every morning. Thank you kay Inday Plaza Dikit Tayhon in Mansino. Morning man. Vanessa Mayo. Oy, sa Minnesota, sa USA siya monitor. Sila nga patamyaw sa family ko da sa Tangob, Mercado and Alvarez. Thank you Vicente Dominic Shinobi Samolde. Wala gyapon libreng mass testing sa Cebu. Maayo ila free mass testing. Diri sa ato natulingin na sabat Philhead kani bulig man. Rejan Tan Villalon. Ano na karon kay Lisay nga way ganin pliti pa uli na siya pambayad 4,000 karon nga RT-PCR test, di na siya makuha man. Action Hotline. Ara man si Kapitan Imelda Bangguanga. May nga agad na si mo ka pa. Kumusta das lugar mo sa Barangay 2? Si Jocelyn Libo on Dispoho. Thank you for listening. Aring patrolo, i-check ta kumusta itong Punta Taytay subong. Patrol reports. Nakaistorya na sila ni Kapitan Lia Palma. Action Alvin. So na art gin lockdown gid dumalin pa kagabi ang isa ka lugar sa Purok Ukon Barangay Punta Taytay. Diri sa syudad sa Bacolod matapos na ibaluan paagi man sa tawag kay nakabaton sa tawag si punong barangay Leia Palma in relation diri sa isa ka 24 anyos nga babayi nga ginaligar nagpositibo sa COVID-19. Suno kaga sa base ban sa pagpangusisa ni Kapitan Leia Palma ang ining 24 anyos nga babayi ginaligar nagabusong ni siya halin sa Metro Manila LSI nag-abot sa itong tinalikdan June 19. Nagginpaidalo man sa quarantine o galing kay suno man kagabasi sa aligasyon ni Kapitan nga nagpirma ini sa isa ka kasulatan para makagwa ining si ining babae 24 years old kag diri aksyon na art kagabi na hibaluan nila paagi sa tawag sa gikan sa CTCHO gina-pa-quarantine or rather gina-lockdown ang gina-pa-lockdown ang inasin nga lugar partikular magpatikayon man sang contact tracing in relation diri sa sa babayi nga ginaligar nagpositibo sa COVID-19. Karon ang sitwasyon action art sa area sang barangay Punta Taytay ang isa ka purok ang gina-lockdown sarado kag wala ginapagwa ang pinaka mga pumuluyo partikularmente ang pamilya sining 24 years old magluwas diri action art kay tatlo diri ang ginkuha kagabi sa lugar sa isa ka purok. Tatlo gid sila, isa lang ni kapamilya or lain-lain isa
may ang nag-positive nga 24 years old, may isa ka babae ang iyang pakaisang LSI man, kag ang iya sining bata, abis ang isa ka pakaisaya. Tatlo sila action na art, isa ka bata, duha diri of legal age, kag ara na sa isa ka quarantine facility, action na art diri sa siyudad sa Bacolod. Gina-advise kag ginapamangkot daton action art kung bala ang lugar in this effect. Humalin pa kagabi tubtub kay disinfect na sang barangay base man sa pagpahayag ni Kapitan Leia Palma kag subong madamo naman sa mga miyembro sa barangay Tanod ang nagabantay sa lugar. Ari action art portion lang sa pahayag ni Kapitan Leia Palma. Nga ipa-lockdown, ipa-disinfect. Pagkato ako tanan sa ako nga tanod, di pa bantay, di pa lockdown ko, di pa baklan, di lupit ka para di ka sulod ng ano. Pero hindi kami mga tao, magigakuan mo, kaya nga isang agad yung pangtapog ko kay ang taga dito sila ng suwanig isda. Isinin ko, di ko gusto masakap sa baybay naman, kaya bakit may malatnan. Agwagi ko ito ng palapit, tungod nga ang iloy ko, bago lang ganina kami kagawa sa hospital, mag kami sa south. Na-isolation mga nihiloy ka, tungkol yung ginapo mo, kahit government protocol. Kaya mo na ang ako lang itong sekretaryo, ang ako mga tanod, ang ako nga BSW, ang ako yung head nurse, ang ako yung nurse sa kanamuto ng kanto to. O nabaluan ko sa nga, galing nga daw mga alas 11 nila sa gabi kuha. Kuha na sila. Tatlo siguro, tatlo ginasabda na yan sa Manila mo. Eh sila masabda na sa balay. O kaya rin nabalaan kung nagamangkot-mangkot ko sa mga tupad bala, sa mga tao, di nga nagsing along ko na sa kuno sa mga iba na mga kuha na mo ito, naglinaway kagabi. Kasi siyempre, kuhan mo yung lockdown. Naisaranin na nag-chat kami bagulan itong... Action na art, portion sa nga pahayag. Ang sino na ginominom kay Gabusong mo to siya? Oo, ina siya. Siya ang naginominom mismo? Base sa aligasyon ni Kapitan. Ay, siya naglagaw pa. Ay, nano. Sa piyak siningan, bagulang nakagawa abi sa quarantine facility. And it just so happen nga kagabi na hibaluan action art nga nag-asymptomatic kung na nag-sunod sa aligasyon nag-positibo. Nag-positive sa RT-PCR test? Oo, nag-positive abi sa... So, bilog gidya, ang ilabangga, o kung purok, among gin-lockdown? Action na art. Actually, hindi nga bilog nga purok nila. Kundi halin lamang sa bangga umi o sa isa ka bangga pakadto may mga 3 o 4 kabalay action na art ang ara lang nga portion nga gin lockdown sa Why ka magpot kay Kap pilak bilog balay ang ara das purok da nasakop ni siyang lockdown? Sa kabilugan damo suno sa iya sa purok umi pero ang ina nga lugar action na art diri lang sa lugar mismo sang 24 years old. Oh, okay. 3 kabalay to paray ni sila balay. Amo lang na iya ang gina-close monitor subong. Yes, amo ang gina-close monitor subong pero sa piyak na sila maagi action na art ay gin-lockdown na ang lugar ti may mga salakyan dito nga hindi na makagawa because sining sitwasyon. May ara action na art ang bali silbing magahimo nga isa pa ka possible nga alagyan which is ang purok kaingin nga magawa sila sa purok kaingin pero maagi sila sa isa kagamay nga iskinita footwalk lang action art para makagawa sila sa piyak naman nga bangga. Sige. Amo na ang sitwasyon diri action na art. May pero ang klarohon ta sa mga taga-Barangay Punta Taytay ang nag-positive gindala na sa quarantine facility. Yes, action na art. Okay. Alas 11 ang takna kagabi gindala na sa quarantine facility. Sige. Report sa patrol with action na ni Kiraw ang ka-aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Patrol Report. Salamat gid Aksyon Alvin Graba. Oy kay al 5 de Nobyembre. Good morning. Kamonitor ang pamilya Camacho, si Bunga, Herman Lingosti kag Odi. Diri sa Barangay Hagimit, La Carlota. Monitor na sila. Keep safe ko no. Salamat kid sa inyo. Jing Caballero Navarro Dayday. Araman si Losi Barluado. Sa Gabok, Basak, Kawayan, Negros Occidental from Losi Barluado. Salamat kida, Virginia San Antonio. Sinong Edgun Matico, good morning, niya pwede makashare si Doki, hindi gin mapalin ni Digong. Pero kung in kaso gidman mag-create sang department para sa iya, DUM, Department of Utang Manipulation, and ang bagay, lain nga department ni DUM, no?
Department of Utang Manipulation. Grabe man si Nung Ed, no? Thank you again, Nung Ed. Morning, Derasimo. Regards lang kay Tita Lourdes Tambasin Bronzal. Good morning man sa Barangay Montevista. Dira sa imo. Kagparing Sindoy Ransi. Action Hotline 2006 Going WID for Best Public Affairs Program for Radio. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat.
Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure.
mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs. Why nagikot tiyempo? Pasensya, hindi ko malabutan ng mensahe kay nung Roberto Hirapusco Caraballo, ang mga miyembro niya dira sa Andumanan, ang hutuda, gamonitor kag ang pamilya niya sa Mayang Saba sa Banwasang Kanduni. Good morning man sa inyo. Action Hotline. Inaro Junior Vidal, ara siya sa Tokyo, sa Japan, gamonitor. Salamat kita sa inyo pagtutok karon nga aga. Iban di ho, damo patani na bili na maminsahe, tigaling walang kutsimpo pasensya. Ginang ako lang reminder sa aton mga ka-aksyon, Dr. Alfred Pure Mangosteen Capsule and Tea, amuning ginarekomendar tagid, kag personal ko man ginagamit, nga produkto para nga mangin mabakod ang aton lawas. Subo nga daan, hindi mo maintindihan Nagahilanat, uso, trangkaso, ang lain sa pamatyang, di mo malikawan, ang pagpabasa sa talit, hibo, kadelikado, gina. Pero mabakod ang immune system nyo, kung kaysa disgrasya, makabasa ka sa ulan, hindi ka madali-dali matapikan, no? Amo ng binta, bangon damo ni phytochemicals, ang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. Ang sentro niya gid ang aton immune system kag resistensya sa lawas. Kag way labot sina, gina-recommend sa inyo, bangod nga pure and organic, way gid siya simbog sa anuman nga herba kag anuman nga mga gina-add-on nga magkapaguba no sa natural healing property. Parisin niyo sang tea para at least mangin mayo pagid ang epekto niya. Mayo inis may mga hapo kag sa mga kababainan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Action Hotline. With Action Oliver Pason sa technical side, backup si Action Dorel Cabato kag Action JM Baikin. Ako naman Action Artay Hupon, thank you for joining the show. Una sa balita, una sa Action, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Action Radio. Action